see, 'cause I think I do want you next to me. Girl, I'm looking at a face. Jackie boy, what's wrong? Dito kami sa mic. Sabi ni so dito naman tayo sa isa. And then meron pa tayong isa. So yun na yung last. Okay. Sak! Ang gulo talaga nito ni Sak. Ayan. So ito yung stairs niya. Oh. Parang may rehas. Oh. Hindi ko gusto yung ano dito, yung stairs. Hindi ko. Pero gusto ko yung dito. Kasi ang wide, ang laki. Maganda yung living. This is nice, ha? Dito sobrang ganda. Tapos dito sa left side, mayroon silang paganyan, guys. Oh, kung mahilig kayo uminom ng wine, meron sila. Ay, hindi yata mabuksan. Pero ayan yung living room. Oh, malaki. Ha? Look at this. Ito yung kitchen. Open, yeah. Gusto namin open kasi. So, para malaki tingnan. Ayan yung dining. So, ganyan siya kalaki, oh. This is nice, han. I like the space. Kasi ayan yung living room, tapos yung dining, yung kitchen. And then, what's that, kuya? Ano to? Mayroon siyang bathroom. Yeah. Toilet. Kasi ito yung ano, oh, yung ito dito sa ano sa harap niyan is yung living room. May access ka dun, oh. Ayan. Tapos what's in here? Bedroom. That's right. Ito yung first bedroom, bathroom. Bathroom lang siya and shower. Shower lang siya. Tsaka toilet. What happened? Tapos, ayan, oh, ganda yung ano, yung outdoor. I like the outdoor, huh? Like that, oh, look. But we cannot have that one because ours will be upstairs. We cannot have this. So meron din pa pala sa baba. Pero yung main sa taas. Kasi gusto ko yung ganyan, may pa grass, oh. Tapos may pa yung running water doon, oh. So, ayan, oh. Ganda. Kasi yung barbecuehan. Yes? Alright. Parang ang tanda niya na magsalit. Mga ano pala to. Push lang siya, oh. Mga cabinets. Walang handle. Maganda yung walang handle. Pero, yung fingerprints naman. So, hindi pa natin alam. Pero merong nakita si Jan, yung sa IKEA. Ganong style ba? So, ito yung kitchen. Where's the... Like this one, but not like this kind of chandelier. This one. Yeah, no, not like that one. Kasi gusto ko magkaroon din kami parang chandelier dyan. Pero hindi ganyan. So, ito yung ano, kitchen. So, ito yung electric, yung induction. Tapos may paganito sila. Hindi ko alam kung ano to, guys, ha? Pero ayan, may paganyan sila. Parang Korean lang. Pag may kakatok. Sino yan? Titingnan mo na yung mukha kung pwede silang pumasok. Tapos ito yung laundry. Malapit sa kusina. Go up na, Papa. Ayaw ko lang yung stairs. Hindi ko gusto yung stairs. Pero ayan, gusto ko to, oh. Go, Papa. Where are they? Are they here? Oh, they're not here, Papa. Ito yung lounge dito sa taas. What is the door? I'm not sure. So, this is the lounge dito sa taas. Tapos, ito yung toilet. And now I see Tiger. And, may paganito sila. Oh, ang ganda. May sink. Tapos, ang laki ng mirror. Tapos, shower. Ayan. Yeah? You're downstairs? It was a very, very good bathroom, right? Where? It was like that. Then you may sit. Okay, you show me later. Yeah. What's this? Look at this one. Office. Parang, no, parang hindi. Parang kusina din. It's like a kitchen, hon. Like a kitchen. There's, sink.
Those, yeah. Wow. Nice. Okay, I'll go there. Okay. Nandun pala sila sa baba. Come on. Yung isang bedroom, ha, look. This one is alright, I think, for boys. Uso talaga yan, oh, yung may pa-mirror. Nice size. Nice size, na? Yeah. Yeah. Study room. Ay, desk ba nila para sa school? Hello, come on. Bye. Ito pa yung isang bedroom dito. Oh. Look, can you feel the heater? No, here. That's the heater, but can you can feel it? Come on, Papa. Let's go down. And meron siyang maliit na sofa dito. Meron daw ditong bathroom, sabi ni. We've been there before. The bathroom. Where? Here. Where is it? This is not the one I told you. We've been here before. Ah, dito pala. Ah, may pa-lounge sila dito. Oh, di ko pa ito nakita. Ayan, oh, ang ganda ng lounge. Tapos, ito yung master bedroom. Close eyes, Mom. Close my eyes? Okay. Close eyes. Wait, Baba. Wait, oh. Oh, nice. You like it, Kuya? Ito yung unique na shower. Yeah, that's a nice one. Tapos may upuan doon, no? Tapos, Mom, this is toilet. Ayan yung toilet. Walk-in closet. Mom. Ito yung bathtub. And, ito yung mirror. Tapos dalawang sink. Ang ganda. Gusto ko yung ano, pag ganito niya, oh. Tapos may ano, may artificial na damo-damo doon sa labas, oh. Tingnan natin yung walk-in closet. So, ito yung walk-in closet. Maganda, pero gusto ko puti. Tapos may malaking mirror. Ganda siya. Nice. Gusto ko to. Maganda yung closet na. Walk-in closet nila. Lang tayo ng ideas. Ayan, oh. Doon yung mga bag. Tapos, dyan yung luggage. Tapos, dito yung damit. Sa akin, kay Jan. Or sa akin lang, tapos kay Jan, konti lang. So, ayan. Ang ganda. Ang ganda yung pintuan, oh. Matangkad. Diba? Maaliwalas, oh. Ito. Magaganda na ako dito, oh. Parang office to, oh. Okay, last one. Ito na yung last. Ito, gusto ko to. Yung ano lang ba? Ito yung stone. Ganyan, oh. Yan, gusto ko yan. Na parang poste. Kasi gusto ni Jan, parang tiles ata yung gusto niya. Pero yan, gusto niya rin. Pero namin gusto yon. Yung white stone na yan. So, eto na yung last house for today. Natitingnan natin. Don't go yet. Why? Ano? Nice, right? And then all glass. Okay, pasok na tayo. Ito na yung huling bahay na titingnan natin ngayon na araw. Wow! Oh my God! Ang ganda! Gusto ko yung pag-ganon niya. Oh, doon, no, nakita niyo yung ring light doon. Ayan yung pintuan. Pagpasok niyo, mayroon doon na isang bedroom pero hindi pa natin tiningnan. Dito muna tayo kasi napawaw kami dito. Oh, pagpasok. Oh. Nice. Look at this, huh? Nice. This is my second. Dahan? Huh? What? Open. Ito ang gusto namin. Open lang. Ha, look at this, oh. See the little swimming pool? Just a little pool, Han, for the kids. Oh my God, I like this too, Baba. No, the other one was bigger. Yeah, but we don't need big, Baba. Ito yung second sa Metricon. I think this is my first now. Metricon and this one, then Metricon.
What's that one there? What's this? Oh, ang ganda. What? Ideas. We're just getting ideas. Yeah. Metricon. Yeah. Yeah. I like this. Yeah, ganda dito. I like this. Ang ganda. Tapos, ito yung barbecue, no? Outdoor. Fake kayo? Ah, hindi. Totoo siya, guys. Sorry. Totoo siya. Sorry. Totoo pa. Tabi-tabi po. Ang ganda. Very nice, huh? Look at that. Is that cabinet? Yung walang handle. Ito yung gusto namin na cabinet. Ito, yung nakita namin sa IKEA. No handles. So, ganito ang gusto namin cabinet. Yung walang handles. Yeah, pero ayoko yung wood. I don't like the wood. I like this. And look at the sink, can see? All the sinks is like, it's easy. Easy to clean. Yeah. So, ang ganda. I like this. Ang ganda ng kitchen. Where's the pantry, Han? Let me see. Wait. Tingnan natin yung may, may sink. Pero ayoko yung pantry. Hindi ganito yung gusto kong pantry. Gusto ko parang walking, lang din siya. Ay, laundry to. Hindi to walking, Hindi to pantry. Laundry siya. Laundry pala siya, guys. May washing machine siya. Wait. Asan yung, pantry? Where's the pantry? Eto siguro. Eto. Hindi namin to gusto. Tapos ito yung tawag yan? Oven. This is nice. This one had, ito yung mga drawers. Oh, like this, customized. Look in this here. Tingnan nyo yung drawers. Hindi to. Ito yung gusto namin na cabinet. Ganito. Ganyan na ganyan. Pero kung may puputi pa nito, puti. Ang ganda. Okay. Tapos, ayan, may mga pa-wine. Ang tawag tayo ni Johnny Boy. What's in here? Yeah. Long one. Toilet. It's the bathroom. Yeah. Ito. Ang ganda siya. But this is nice, huh? Ganda. Ganda ganitong sink o puti. Tapos ganyan or white or gray. Ganda. So, ito yung first bedroom. Galing sa pagpasok nyo sa left side, meron na siyang bedroom dito. Oh. Ayan. What? It's alright. Look at the shower, hon. Rain shower. Oh. Nice. What's that one? Dresser? Cabinets for closet? Ito yung closet na. I don't like this kind of... But I like the drawers like that. Yeah. Ayan. Tapos, ito may pa-sink na naman. Ito naman yung gusto kong sink. Oh. Tapos, ayan yung view niya. Oh. Tapos, ano dito? Toilet. Then dito, shower. Ang haba ng mirror na ito. At saka ang laki. Ayan, oh. Diba? Tapos, ayan yung mga perfume. Tsaka dito. Wala. Kit na tayo dito. Pa-spiral yung hagdanan niya. So, ito yung living room sa taas. Where's Daddy? Ito yung first. Ito yung isang bedroom. Like this is nice for the kids. Study table. That's nice. Long size. This is nice. I like this for the kids. I hope they're not gonna break, huh?
Ganda. Tulak mo lang siya. Baba ko. Downstairs, kuya. Yeah. How many? Wait, ano to? Toilet. Bathtub. Yes, that's big. Like this one for the kids. Yeah, for the kids like this. Sa mga bata ba sa baba, ganito yung kanilang magiging bathroom. Mayroon silang sariling bath, shower, then toilet, tapos pwedeng dalawang sink para sa mga bata. Diba? Yan sa baba. Tapos, for example, yun kay kuyang bedroom. Tapos dito naman sa kabila kay Zach. Yung kay Holly, pag-isipan pa natin. O, nasan yung ano dito? Nasan yung cabinet? Hindi mo kasi talaga makakita. O, kasi flat lang siya. Walang handle. Yun ang maganda. Ang linis tingnan. No? Ganda siya. Sana hindi kayo mahilo, no? So, ganyan, Tapos yung kay Holly bedroom. Where's the other bedroom, huh? Where's the other bedroom? Dito yung kay Holly. Ayan yung kay Holly. Kunwari, eto kay Holly. Kasi 3 bedrooms dito, Tamang-tama lang. Maganda ang size. Hindi ganun kaliit. Hindi rin ganun kalaki. So, the same. Itong kay Holly. What? Tapos, ano dito? Ito yung lagyan mo ng mga bed sheets, mga towels nila. Tapos, ito gusto ko rin to, yung may paganyan, Okay, Zach. Okay, let's go. Come on, let's go. Baba na tayo. Tapos, ito yung fireplace dito, sa living room. Tapos, ayan, kusina na. Ang ganda doon. Ito yung gustong-gusto ko dito. Yung part doon, sa labas. Ayan, eto gusto ko itong pa-ring light nila dito sa hallway. Okay, labas na tayo. Ganda rin ang door kasi tangkad tsaka medyo wide siya. Doon na sila. Yun si Jan, nagtitingin-tingin pa siya. What? The best one, that one too. Yeah, the entrance one. Yeah. Yeah, yung pinakauna naming pinunta na kasama sila Kylie, yung Metricon na first house, yun talaga, the best talaga yung pag-open mo ng door. Mapapawaw ka talaga. Okay. Ayan, kumuha kami ng mga brochure or booklets. Ayan na. Okay na? I like the outdoors here in the last house, hon. The outdoors for the last house. I like that one. I like the one on the other hand. That. Which one? Kylie. Yeah, that up top and downstairs you have. But I like the downstairs here. Yeah. Maganda yung dito ba? Okay. So, yun na yung ating munting tour sa mga bahay-bahay na tinitingnan namin. Where are you going, hon? Hindi pa pala siya tapos. Okay. Andun siya. Alright. Titingin-tingin daw sila dun ni Kuya. Okay. Ana? Tinatawag tayo. Okay. Come on, Holly. Tinatawag tayo ni Jan. Sabi niya, stay here. Tapos, come on, Baba. Can I piss it? Can I piss? No, Holly. Come on. Come on, let's go. Meron pang nakita dun si Jan. Ito pala yung gusto niya pang tingnan, kaya pinababa niya kami ni Holly. Ayan, meron naman siyang nakita. Ito raw, bricks na white. Yung poste. This one, Han. Like that one. See that one? I like this. This is, yeah, I like this stone. Kasi tingnan niya, Wow, tingnan niyo siya, Come on, Holly, go inside, please. Open it, Kuya. Lucky. Ganda. Nagandaan si Jan. Sa una pa lang nagaganda na siya. So, pagpasok niyo, meron ditong living room.
Tapos, dito ata office or another living room. Ang ganda ng pa-couch. Ang ganda ng pa-couch. And mirror. So, ito yung first living room. Pagpasok nyo sa pintuan sa right side. Ganda. Tao pa kasi dun. Kaya, huwag na muna natin tingnan. Tapos, ito yung stairs. Tapos, Han, look at this, Han. Oh. Wow. Well, it looks nice. Ice coffee pala ilalagay mo. So, yan yung entrance. Tapos, meron dito pa-powder room. Agad-agad. Ang ganda. Yes. Ha? Okay. So, ayan. Meron siya isang sink. Tapos, may mirror. Tapos, may paganyan. May mga drawers dyan. Ayan. Ang ganda ha. Parang hotel. Tapos, toilet. Ang cute ng paupuan nila dito. Oh, may pabalahibo. Ayan yung toilet. Tapos, lalagyan ng kung ano-ano. Ayan. Ang ganda ha. Tapos, may pa-drop na ilaw dyan. Tapos, dito. Oh. Lalagyan ng mga kumot. Ito talaga nakakasosyal to. Oh. Tapos, ayan na yung stairs. Kung mahilig kayo sa wine, ayan oh. Ito ang bahay niyo. So, ito yung lounge. Wait. Yes. Gusto ko yan. Real camper. Real. Wow, how do you... Tuturaw na. Hindi totoo ko yan. No? Nice. That's fake and that's real. Kasi mabalahibo. That one. Nice na. And, ayan yung kitchen. Ang init ha. Ang lakas ng heater. So, ito yung couch. Then, kitchen. So, ito yung dito ko mag-iwa-hiwa. So, ito na naman yung sink na gusto ko. Mabilis kasi linisan. Tapos, andun yung induction. Puti. First time ko makakita ng puti. Kasi usually black. Ayan o. Tapos, may pa-ilaw dyan. Tapos, salamin. Ito, mahirap to i-maintain. Ha? Ha? Nice. Yeah, I like this. No? Ang ganda si dyan. Tapos, ayun yung anuhan. Look at the dining. See the dining table? Ano siya? Nag-iisip siya. So, ito yung kitchen. Tapos, dito, mayroon pa dito, guys. Oh. Ang relo nila nasa likod. Ayan ko muna doon si dyan. Nag-iisip siya eh. Look at this here. You see here? May sink na naman siya dito, oh. Tapos, nandito yung malaking wall clock. I don't know. Bakit ka nga nandyan? Yung makakita lang yan, yung maghuhugas. Yeah, I don't like it either. Yeah, we don't. So, but I like this. Ayan, look at, andun yung fridge. Nag-iisip talaga siya. You like this? Except this one. Yeah, upstairs. Opposite kasi. Opposite kasi, kaya nagaganon-ganon siya. So, tas dito yung ang daming ganap dito sa kusina. Ito yung fridge. Tapos dito yata yung ano nila. Ito na yung parang pantry. Hindi. Lalagyan ng mga glass or plato. Saan yung pantry? Dito na. Ayan na siguro. Gusto ko may walking pantry ako. Tapos ito yung dining. Ganda ng dining table nila. Simple lang. Tapos salamin lahat. Palibot. Yan, ganda. Tapos, I like this. Come here. Ang ganda ng ano nila, oh. Yung parang pagola or lanay. I like this kind of table, honey. You too? You do? Ang ganda. I like this. If we have it upstairs, we're only going to have this bit, not have the outside. No, come here. This just bit Yeah, here. because you can't have all the rest upstairs. Yeah. But wider, right? It's still big. Like this big? Or I was thinking, well, like this big. Ito gusto ko ito. Oh. Wait. 6 by 8 by 4.9.
So, how about us? Yeah, you can The same? leave the upstairs. Okay. Because we're only going to have Bedroom, kitchen, and then, this and that, right? yeah. You've still got the bottom one. So Yeah. you can come out and have this up top. Yeah. But you'll only see the sea. Come out this side and look That side. through there. And in the Okay. summer, This will be the good. winds always set east. Remember the Yeah, winds yeah. always come this way. Yeah. You'll get no wind while you're sitting there. But this You'll is be able to open it all up. like this glass hand. See this one white? All this will be glass. Yeah, glass. Yeah, all glass. And then you open the door That up. like this white and look. Oh yeah. Like that Like white. that first house we went into. Yeah, even like this one. One The first one, the second house. with Joe Todd. Yeah, the second house. That. Ayan, pero ito gusto ko rin. Oh. But I like this one. See this? Yeah. I like this. Like elevate. Nice. Try sit down there, Kuya. Nice. Nice. Yeah. Nice. Ganda, haha. And then may pa-ceiling sila, oh. Are you gonna put like that? Ceiling fan? Okay. No, I'll put this roof We can put like that, huh? undercover out of the weather. Other, okay. But outside is like. How about this one? I like that stone. Yeah, that's fine. I like this. Come on, show us. Ah, okay. Yeah, I like this. There's the rough look, then you got the flat. Yeah, but I like the rough one. Like, For this, yeah. the House is now. Flat. Yeah. but the bigger Wider. brick like that, Wider. Not like this split brick like that, but flat. flat. Okay. And tingnan nyo ang labas. Oh. Yeah, nice, Kuya. Fountain. Akit na tayo. Ang ganda. Dream house. Pero yung kitchen, hindi ko masyadong gusto. Okay, we're going upstairs. What's the... Yeah, toilet. And there's 2 lounge here, Han. So dito, mayroon pa. Oh, ayan yun. Akyat na tayo. Ito talaga, nakakasosyal talaga to. Oh. Ay, hindi. Malabo. Ayan, malinaw na. Ito, nakakasosyal talaga to. Etong side na to. Tapos, ayan, akyat na naman tayo. Ito, gusto ko talaga ang glass. Pero mas gusto ko yung isa na mayroon dito. Nandito yung hawakan. Para hindi mo siya laging natatouch. Dun sa isang bahay na pinunta natin una. Or pangalawa ata yun. Ayan, may carpet. Wow, this is nice. It's nice, Han. So, ito yung lounge. Siguro. Behind the door here. Yeah, just slide that thing. Yep. Okay. Yeah. Hindi ko makalabas-labas. Naririnig ko na naman si Jan. Wow. Siguro yung magkakaroon ng bahay na ganito ay mahilig uminom. Kasi ayun na naman, guys. Oh, may paganyan. Ang lounge dito sa... Maliit lang yung lounge dito sa taas. Pero may balcony andun, oh. Wait lang. Si Jan kasi nagwawaw na dun, eh. Ito. Nakalak. Balcony dyan, oh. Ayan, oh. Diba? Tatawagin mo lang si Kuya tsaka si Sak. Kakain na! So, eto yung bedroom. Ay, ang ganda ng ano. Oh, may pa ganun, guys. Oh. Okay. Picturean ko daw to. Oh, nice. Okay, go. Ito yung walk-in closet, guys. Wow. Very nice, honey. But not like, but this is nice. Yeah, yeah, yeah. Mom? Wait, Kuya. I'm just... Ang ganda. Pero open lang. Open. Open. Walang doors. Yeah, wait. Baba, alis ah. Ah, nice. Ganda. Magkabilaan. Ayan. Tapos, eto yung bathroom. Wow. Wow. Wait, Kuya. But double shower, right? Double shower. Yeah. Ah, rain shower siya, guys. Ayan. Ang ganda yung bathroom. Tapos, ayan. Yung bathtub. Pero hindi ganito. Tapos, ayun yung toilet. Tapos, sana hindi kayo mahilo, ha? Ayan. Ang ganda. Oh my God. Ito na yung dream, ano ko.
bathroom. Ganito kalaki. Tapos, ano lang, double shower. May changes lang. Pero ito, bet na bet ko na siya. Tapos may pagganyan na upuan. Han! Nice! Ang ganda. Tapos, ayan na yung bed mo. Tapos, ito yung closet mo. Pero medyo malaki dito. Malaki. Medyo malaki. Ayan, ang ganda. Ganda. Tapos puti lang. Tapos may lampshade. Lampshade. Chandelier. I like this idea. Pero open lang yan. Ay, basta ganda siya. Ganda. Picturean ko. So, yung mga bedrooms daw dito, may mga toilets. Oh nga, no. Wow. This is big. Wow. Wow. Ang ganda. Ayan. And look at this one. This is perfect for the kids, honey. Study table. Yeah, no, they're not all having a bathroom. No, they're not gonna have their own. A walk-in. This is a walk. No, they're not gonna have a walk-in closet. Yeah, cabinets. Tapos may toilet sila. Pero ang laki. Yeah, ito yung last na akala ko tapos na kami. Ayan, oh. This is nice too, han, oh. Nice yung ano niya, setup. Ganyan, oh. Tapos dyan may lagay yung towel nila or toilet tissue. Ayan, ang ganda, ang ganda. Sak, come here, Sak. Pa-picture ako kay Sak. Wait, Baba. Wait. So, how many bedrooms? 4 upstairs? Yeah, and then the master. Ito, pare-pareho lang. Oh, there's 4 bedrooms Yeah. upstairs. There's one downstairs, right? Ano? Lounge. A lounge. Oh, eto, closet. Sliding. This is big. Yeah, they're big rooms. This is big rooms. Ito, may toilet talaga sila. May sarili talaga sila. Tigi-isa. Got a house like this, baby, a lot of cleaning, do they? Make it look like this Or one. the kids. The kids will help me, honey. Not just me. You like this? Wait, Tana. Wait. Wait. Where's the other room? Ito yung isa. No, there's another one. This one. Which smaller one? This This one. one. Ito, medyo maliit. That's Holly. This is Holly's. This is Holly's. Oh, lahat may... This is my bedroom. This is Holly's. Wait, honey. No, this is mine. Ayan, oh, may sarili-sarili silang ano. This is the smallest one, kuya. Things around here. So this is mine. This is Okay. Nagpa-picture ako dito kay Sak dun sa my bathroom kasi ang ganda ng bathroom. Tsaka dun sa walk-in closet. So, what's there to say? There's nothing but space in between you and I. It's okay that we change, but it feels kinda strange that you're not in my life. You're the only one that saves me when I'm alone. You're the only love that I've ever known. But we turn into a flower that never grows. I was hiding like the moon, like that never shows. I should've told you that I loved you. so baba na tayo. Ito na yung last talagang bahay na titingnan natin. Magsasara na rin sila. Ito talaga nakaka-social talaga to, oh. So, yan, may mirror. Siguro dapat mayroong malaking mirror. Or kaya yung sa amin, glass. Para kita yung dagat. Pagbaba mo ata. So, ito yung isang lounge. Kanina, may nag-uusap dito. May pa-L silang couch. So, yun, ang ganda, oh. Ang ganda mag-picture-picture dito. Tapos, may pagganyan, di ba? Mga books or mga kung anong abubot. Tapos, ayan yung isang lounge. Pero hindi kami magkakaroon ng dalawang lounge sa baba. Tapos, may isa pang nakakasosyal. Ayan. May pa-pindot-pindot alarm. Basta yan. Ito, mahirap siyang buksan kanina yung may gustong lumabas, hindi makalabas. Sabi ni Jan, eto ro, eto ba? Ayan, oh. So, ayan. Labas na tayo. Tapos na ang house tour. Ha? Ay? You're going to have to get someone to draw it up. Yeah. Architect to draw your house Yeah. up. And then you got to just go around all the builders. Yeah, if But they then can you do gotta that for us. get all the right shit and all the right stuff. This one looks small.
This is nice too. Dad, I saw it to me. That one. Ito maganda rin to. Ito, meron din dito isa. I think this is next time again, Han. I'm tired. Yeah, come on, let's go. I'm tired. Next time na lang ulit. Kasi ang dami na rin namin na napasukan. And sobrang ang gaganda. Yung last, ang ganda ng bathroom. Use these ideas and put it all into one. Yeah. What was it? What was the road called? Montague. Montague No, it's not. Pagod Where- ako. Ang gaganda ng... Near to Tony. Hard. Tinatanong si Kuya kung saan kayo pupunta. Kasi si Kuya ang galing ng memory niya sa mga streets. I'm a map. Dad could use me sometimes as a map. So, yun. Tapos na yung Actually, ating right, that's what he said. pagtingin ng mga bahay. And sabi ko kay Jam, feeling ko tuloy parang gusto ko na magpagawa ng bahay. Kasi nga, right honey, I feel like I wanna build our own house now. Yun ang iniiwasan namin, no? Huwag tumingin muna. Kasi nitay muna namin yung mga bata na lumaki-laking konti. Mga konting panahon na lang. Yun talaga hinihintay namin. Kasi para pag ginawa yung bahay, responsible na ba sila? Hindi na sila yung kalat. Alam mo yun, yung tutulungan na rin nila. Although nakakatulong naman sila sa akin. Pero ang ibig ko sabihin, yung medyo konting lumaki-laki pa sila. Then saka kayo magpapatayo ng bahay. Kaya iniiwasan namin na hindi tumingin. Pero nung sumama kami kila Kylie, kasi nga di sila Kylie, magpapagawa sila ng bahay. They're all bloody young. Yeah, I know. Ang dami pang ano, oh. They're all beautiful. Ang dami pang ginagawa mga ano dito, mga bahay na display homes ba. Ayan, ang dami pa. Keep dreaming and getting hurt, sabi ni Jan. Kasi hindi pa talaga ngayon kayo magpapagawa. Pero may plano talaga kayo, matagal na rin namin plano yan. Pero hinihintay lang namin yung mga bata na lumaki muna sila para yung bahay ba, ano, manatiling maayos. Hindi ba katulad ngayon ang gulo-gulo kasi may mga toys pa sila. So yun, so sabi ko kayo dyan, parang gusto ko na ito nung pagkatay ng bahay, pero hindi pa naman. Feeling lang, gusto ko lang, ayan, ayan, beautiful. Ayaw pa nilang umuwi. Pero talaga yung bathroom sa ano, yung last, yung pinaka-last, yung tinawag kami ni Jan na nasa car na kami ni Holly. Yung bathroom dun, yun ang the best. Right, Han? The last house, bathrooms. Yeah. Yeah, that was the best one. Sabi niya pa nga sa akin, picturean mo kasi yan yung gusto mong ano, walk-in closet, bathroom, totoo, yun talaga. Insert ko yung picture kasi nagpa-picture na naman tayo kay Zach. Si Zach ang aking photographer, guys. Tsaka si Holly. Si Kuya. Thirsty? Yes, I am Are you hot. thirsty, sweetheart? How about you, Holly? You thirsty? Ang gulit siya, napagod siya. Is that your dream house, Baba? Why are you looking like that, darling? What happened? She wants a chew. Gusto niya ng chewy. Yeah, have a drink first, darling. Drink first. Gusto niya mag-chewy. Oh, didn't say that. So, yun. Okay, where are we heading, honey? Huh? Where are we heading now? Damn. Punta raw kami kila Dan. Did you ring him? Yeah. Tinawagan niya si Dan. So, punta kami. Kasi hindi ko pa alam kung anong plano ng mga girls. Nag-stop kami dito sa Shell and tingnan niyo yung nakuha ni Jan sa akin. Lemon, lime, and bitters. And, ayan, may tubig. And ayan yung coffee ni Jan. And kumuha siya ng twirl. Tinanggal ko na yung pasombrero natin, guys. Dito na kami kila. Simple. Ayan. Huling ano namin dito kasi alis na pala sila next week. Buti na lang nakita namin bago. Nabisita natin bago sila mag-move next week. Diba yung buko ganyan na, guys, oh. Guys, sasakay tayo sa bagong kuhang car ni Simple Race. Si Dan doon siya sa car ni Jan. Bango. Pero sobrang late nyo na ito mapapanood. 2 months. 2 months nyo ito mapapanood, guys. Sunod na lang tayo sa kanila kasi hindi ko alam saan pupunta. Okay. Bango. Ando na siya, oh. Navigate to TTP. Oh, diba? Social to, guys. One option I see is Westfield to Tree Plaza on North East Road in Modbury. Yes. Nalala ko tuloy yung nagtitext tayo. Oo nga eh. Yabang ng friend ko. Naka-reverse siya, guys, dahil dyan, oh, ang galing ng car.
Ang yabang niya. Dati binubuksan. Manay, labas ka muna, Manay. Ngayon, walang tingin-tingin sa side. Wala. Galing dahil. High five. Very good tong car. Good job. Dito na kami sa T3 Plus. Hindi namin alam kung mag-TGIF kami for dinner. Hinihintay pa namin yung ibang girls at saka yung mga asawa. Hindi kasi namin alam kung pwede na ba dito na ano ba, yung maramihan. Kasi diba, parang meron silang, pwede na? May table? Ay, marami dahil. Okay, marami. Okay. Okay. Hi! Dito na sila. Ano? Are we going to TGIF? TGIF? Wala kayong makakainan. Uy, Kasi puno. Puno. Ay, wala daw. Puno daw. Hi! So I've never tried. Dito kami magdi-dinner kay Primo. Hindi pala sa TGIF kasi puno. Nakabook na pala. Akala namin maraming vacant na upuan pero puno dun. May mga nakapabook. So dito kami. Kanina pa pala kami naghihintay dito. Mga more than 20 minutes na. Kaya pasok na kami. Okay. Yung dalawa. Nasaan yung vlog mo? Ay, dito yung boys. Diyan sila, Dito kami. Hi, Catherine. Ay, hindi siya nag-vlog. Say hi. Hindi ka nag-vlog. Wala. Silang vlog. Nag-vlog kami. nainggit na ba? Ito yung pinapainggit ni tita niya. Ito yung mango tango. Right? Mango tango ba yan? Same sila ni Tita Race. Hi, thank you. Ito yung sticky pork belly na maanghang daw. Tapos may cilantro siya. Tapos may beans. Ang sarap. Oo, 1 hour. Tapos konti lang yung kanin. Konti ang kanin. Si Holly. Okay. Yours? Okay. Yung boys, burgers. Compared sa ibang Sa boys, burgers, tapos kay Ho. Pardon? Bronca, you want some? Ask Bronca. No, thank you daw, Baba. It's alright. Ayan kay Holly, pasta. No, hindi. Busog na siya, guys. Naubos niya, Wala siyang tinira kahit taba. Gutom na gutom siya. Ito yung akin, tapos na ako. Pero hindi ko kayang makain yung taba. Parang bumabalik siya. Pero siya talaga ang the winner. Siya ang winner. Siya nauna maubos. Maasim. Sika tapos na rin. Busog na lahat. Yung boys, hindi ko. Burger sa mga bata. Yes? Mauna na si Kat. Tsaka sila kasi may work. Neil, nice seeing you. Bye, Kat. Bye-bye. Bye. Ang cute ni Dan tsaka ni Sok, Kalalabas lang namin dun sa Primo. Mamimiss nilang isa't isa Ay, uwi na kami. Careful. You miss me? Yes. Bye, baby. 3 days by this. Careful, see you again soon. Yeah. Papa. Nag-snore na sila. Si Holly kay gising na. Okay. Come on, Papa. Si Sak tulog. Tsaka si Kuya, na yung vlog for today, guys. Sana magustuhan nyo. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Pagod na yung mga bata. Ayan, bibihisan ko pa siya. So, good night, guys. Thank you. Say good night, Papa. Good night. Pagod na siya. Good night, guys. Paradise, tell me who you see, 'cause I think